Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Tax exemption sa election honoraria, panawagan ng alyansa ng mga guro. Ilang parokyano ng Angeles Electric Company umaaray sa mataas na singil sa kuryente. Ibang power producer posible raw tignan ng konseho. Vaccine rollout sa Pampanga naapektuhan matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilang vaccinators ng Provincial Health Office. At pamamahagi ng 5,000 peso cash assistance sa higit 177,000 na magsasaka sa Central Luzon, sinimula na ng DA. Magandang gabi mga karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nakaapekto raw sa rollout ng vaccination program ng Pampanga ang pagpupositibo sa COVID-19 ng ilang mga vaccinator ng lalawigan. Ito po ang kinumpirma ni Dr. Zenon Ponce, ang officer in charge ng Provincial Health Office sa CLTV News. Matapos naman daw ang 5 araw na isolation, balik duty na rin ang mga vaccinator para sa tuloy-tuloy na pagbabakuna sa ating mga kabalen. Narito po ang report. Hindi bababa sa 50 personnel kada vaccination cell ang umaasikaso sa mga nais magpabakuna sa mega vaccination site ng Pampanga dito sa Robinson Star Mills sa siyudad ng San Fernando. Mula sa mga encoder sa registration area, personnel sa screening and verification section, hanggang sa mga vaccinator, lahat ay humaharap sa dagsa ng mga tao. Ayon kay Dr. Zenon Ponce, OIC ng Pampanga Provincial Health Office, may mga vaccinator mula sa iba't ibang vaccination team sa lalawigan ang nahawaan na ng COVID-19. Alos kalahati po ng team dito sa Pampanga, more than half team po. Hindi lang kalahati ng team, halos lahat po ng team may nag-positive po. Lahat sa mga kanya-kanyang LGA po, nabalitaan ko po yun kasi nagtatanong ko rin sa kanila. Sila na-expose din sa mga kababayan natin. Siyempre, kung minsan di nila alam, asymptomatic, pupunta sa kanila na nagpapabakuna. O kung minsan na po, kadalasan na yung community accord. Basta nakumpleto ang quarantine period na 5 araw, nakababalik naman umano ang mga nagpositibong vaccinator, habang regular din ang testing ng mga ito upang hindi magmula sa kanila ang virus transmission. Pero kung pwede na yung ibang babalik para mag-vaccinate na, ang ginagawa naman po, kaya sabi nga namin, inform na po kung anong matutulong namin sa kanila. Bahagi ng pag-iingat ayon kay Dr. Jingle Maray ay ang pag-require sa mga vaccinator ng pagsusuot ng PPE at pagsunod sa iba pang safety protocols. Si Dr. Maray ay medical specialist 1 ng Pampanga Provincial Health Office at tumatayong team leader ng mga vaccinator sa Robinson Star Mills. So far naman yung mga ilang ilan naming mga kasama na na-infect, nakakabalik na sa namin, sa team namin. So sa kada team daw merong na-infect, sabi ni Doc Ponce. Oo, sa amin naman paisa-isa lang naman. Halos sa community acquired daw ang mga kaso sa vaccination team ni Dr. Maray. Mostly sa community kasi yung mga kasama nila sa bahay, yun yung mga nagpa-positive una. Hindi talaga dito sa vaccination. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang mass vaccination na ginagawa sa Robinson Star Mills. Pwede dito ang walk-in at meron ding drive-thru. Available sa nasabing vaccination site ang first at second dose, maging ang booster shot. Nakaantabay naman ang isang team mula sa Department of Information and Communication Technology o DICT para sa pagbibigay ng VaxCert sa mga nagpapabakuna. Pero sa aming natunghayan, hamon pa rin hanggang sa kasalukuyan ang mabagal na internet connection na nagiging sanhi ng mayat-mayang pagkadelay ng encoding. Paolo G. Santos, CLTV News. Dalawang home self-testing COVID-19 rapid antigen kits ang inaprubahan ng Food and Drug Administration o FDA.
Pinalalahanan naman ng publiko na mag-ingat sa mga peke o di otorisadong antigen kits na mabibili sa merkado dahil bukod sa mapapagastos, posible pa raw itong maglabas ng maling resulta na ikapapahamak ng mga gumagamit. Narito ang detalye ng balita niya. Ngayong nagpapatuloy ang pagdami ng COVID-19 cases sa bansa, muling iginit ng Department of Health sa mga local government units ang pagpapatupad ng mga estratehiya upang malabanan ito. Partikular na tinukoy ng DOH ang pagpapalawig ng healthcare capacity ng mga LGU at ang pagpapaigting ng prevent, detect, isolate, treat, reintegrate at vaccinate interventions. Patuloy din ang paalala sa publiko na sumunod sa minimum health and safety protocols. Paalala pa ng mga eksperto, mag-isolate na kapag may nararamdamang sintomas. May dalawang paraan upang matiyak kung carrier ng virus ang isang individual. Ito'y sa pamamagitan ng RT-PCR test na may kamahalan ngunit mas sinirekomenda ng mga eksperto. Pwede rin naman ang antigen test kits na mas mababa ang presyo. Matatandang itinulak ng DOH ang home self-testing para may sakatuparan ang detect and isolate. At nitong Lunes, January 24, 2022, dalawang home self-testing COVID-19 rapid antigen kits ang inaprubahan ng Food and Drug Administration na FDA. Ito ay ang Panbio COVID-19 antigen test kits ng Abbott at SARS-CoV-2 antigen rapid test na manufactured ng Lab Innovation Technologies Incorporated. Ayon kay Oscar Gutierrez, Officer in Charge ng FDA, available ang Panbio sa 1, 4, 10 at 20 tests per box. Habang ang SARS-CoV-2 antigen rapid test ng Lab Innovation ay available sa 2, 5 at 20 tests per box. Dagdag pa ni Gutierrez, dapat bilhin lamang ang mga FDA-certified self-test kits. Sa ngayon, 2 pa lamang ang kanilang inaprubahan. Mahalaga raw ang accuracy ng self-test kit at mahalaga rin na dumaan ito sa performance validation ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Kung mababa raw ang sensitivity ay marami ang false negative na mangyayari. Mula March 2020 hanggang January 24, 2022, nasa 86 na antigen test kits na ang tinanggal ng FDA sa merkado ayon kay Gutierrez. Ito ay sa dahilang hindi pumasa sa RITM performance validation at standard ng FDA, kahit pa mayroon silang special certification. Habang ang ilan sa mga ito ay hindi raw rehistrado o otorisado ng ahensya, binigyang diin naman ng FDA na mahalagang pagpapabakuna laban sa COVID-19. Nagbabala rin ng FDA sa publiko ukol sa mga fake antigen kits. Patuloy daw silang nakikipag-ugnayan sa Criminal Investigation and Detection Group ng Pambansang Pulisya upang mahuli ang mga nagbebenta ng peke o unregistered rapid antigen test kits. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Disaster Management Command Center ng DPWH itatayo sa City of San Fernando bilang paghahanda sa The Big One. 5,000 MSME sa Pampanga pansamantalang nagsara dahil sa pandemya at safety seal iginagawad sa mga establishment na nakatutugon sa mga IATF protocol. At tax exemption sa election honoraria panawagan ng alyansa ang mga guro. Natiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, bagamat may abiso at paliwanag, hindi naman daw may tatanggi ng ilang parokyano ng Angeles Electric Company o AEC ang epekto sa kanilang bulsa ng pagtataas ng singil ng power distributor. Paliwanag ng AEC, tumaas ang presyo ng carbon o coal sa pandaigdigang merkado kaya tumaas din ang singil ng kanilang independent power producer. Naghain naman ng resolusyon si Councilor Alfie Bonifacio upang makapagbigay liwanag sa mga consumer na umaaray at bukas daw ito sa ideya ng paghahanap ng ibang power source para magkaroon ng opsyon ang mga Anghelenyo. Narito po ang report.
Malayo ang tingin ng senior citizen na si Lola Leonida Garcia matapos matanggap ang kanilang electric bill para sa buwan ng Enero. Ayon kay Lola Leonida, tumaas ito ng halos 300 piso. Tumaas po. Dati po, 800, 1,300. Kwento ni Lola Leonida, may abiso naman ng Angeles Electric Company sa pagtaas ng singil sa kuryente. Ngunit siya umano ay hindi na nagiging mabusisi pa sa naka-itemize na bayarin sa electric bill. Ang suma total lamang umano na dapat bayaran ang kanilang iniintindi upang hindi maputulan ng kuryente. Alam po namin, pero po yung tinitingnan lang namin kung ano yung amount nung yun lang pong binabase namin. Yung pong mga charge o yung pang pinapatong, hindi na po namin pinapansin yun. Bagamat may paliwanag naman umano na ang pagtaas ng singil ay bunsod ng mataas na generation charge ng independent power producer na naipapasa sa mga consumer, gaya ni Lola Leonida, di raw magbabago ang katotohanan na mabigat pa rin ito sa bulsa. Bis na po sa ibang bagay po namin magagastos, halimbawa sa pagkain, kung sa gamot po. Sana po makakatulong po sana kung hindi po tataas yung kuryente. Kalakip ng billing statement ng Angeles Electric Company ngayong buwan ng Enero ay ang isang kapirasong papel na naglalaman ng paliwanag sa kanilang mga parokyano. Dahil umano tumaas ang presyo ng karbon o coal sa pandaigdigang merkado, tumaas din ang singil sa kanilang independent power producer o ang kumpanyang GN Power Mariveles Energy Corporation na di umano'y 65% ng power supply nito ang idinidistribute sa mga consumer. 75.9% umano ang itinaas ng generation charge. Ang dating 4 pesos and 75 centavos per kilowatt hour noong taong 2021, ngayon ay 8 pesos and 35 centavos na. Sinikap ng CLTV News na makipag-ugnayan sa tagapagsalita ng AEC na si Miss Mirna Rivera para mapaghambing sana ang dagdag na generation cost na makukuha ng residential sa commercial consumer, ngunit hindi ito tumugon sa aming tawag. Bagkus pinagkalooban naman kami ng kopya ng kanilang explainer na pagtaas ng presyo ng supply sa pandaigdigang merkado ng coal. Dito makikita na mula sa $85 per metric tons noong 2021, ngayon ay sumipa na sa $203 ang presyo. Samantala, bilang chairperson ng Committee on Public Utilities, naghahin na raw ng resolusyon si Angeles City Councilor Alfie Bonifacio para magkaroon ng public hearing sa pagpataw ng generation charge. Maiging maintindihan din umano ng publiko ang saklaw ng batas na pinahihintulutan ng Energy Regulatory Commission sa tinatawag na automatic pass-through. Magpo-file po tayo ng resolution requesting Angeles Sec to explain why it should explain why yung pong pagtataas ng kanilang generation charge to inform the public, no? The public should know with regards po sa mga move nila, no? I can understand there is a law that allows them, pero they need to notify the public with regards to that. Anya, kung hindi nagiging praktikal ang paggamit ng coal energy sa kanilang independent power producer na dominanteng supplier ng mas mahal na kuryente, kailangang malaman ng mga parokyano kung may opsyon din umano ang mga ito sa ibang mas murang independent power producer. Maybe we could file another resolution requesting Angeles Electric to seek other source of electrocution or source of electricity para po naman magbabaying tayo. Kasi I understand in Angeles Electric, the source of energy is coal. Maybe they could seek other means other than coal para po naman magbabaying generation charge tamo. Paolo G. Santos, CLTV News. Isa sa mga pinaghahandaan ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay ang pagtama ng The Big One o malakas na libon sa ilang lugar sa bansa kasama na po ang Metro Manila. Dahil dito, kabilang sa contingency plan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagtatalaga ng Disaster Management Command Center sa Pampanga. Outside Metro Manila, anya ang mga inaasahang first responder at kailangan hindi apektado ang naturang unit para matiyak
ang mobility ng rescue operations. Narito po ang report. Isa sa pinangangambahang labis na mapipinsala sakaling magkaroon ng pagyanig ng lupa sa Philippine Trench ay ang Metro Manila. Bukod sa highly populated ang nasabing lugar, narito rin ang mga naglalakihang infrastruktura at iba't ibang tanggapan ng pribado at pampublikong sektor. Bilang paghahanda, itinalaga ang command center na siyang first responder at lead agency sa pagsasagawa ng rescue and clearing operation ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Dahil dito, isang 6 na palapag na gusali na magsisilbing Disaster Response Command Center ng Kagawaran ang itatayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga. It is a very important and timely project to prepare us for any eventualities, most especially kung mayroong mga tinatawag nilang the big one, no? Na kung mangyari, hopefully, God forbid, hindi naman mangyari, sa Metro Manila, mayroon tayo kagad na opisina and parang seamless ang ating function sa ating pagtrabaho sa infrastruktura dahil DPWH is a very important department when it comes to disaster rehabilitation. Itong buwan ng Agosto taong 2022 ang sinasabing target completion ng 6 na palapag na gusali na sa kabuuan ng Phase 1 at Phase 2 ay nagkakahalaga ng 500 million pesos. Bukod sa bagong tanggapan ng regional directors at opisina ng DPWH Secretary ay may nakaposisyon na command center dito. Batay sa simulation ng The Big One, tiyak umanong magiging problema ang accessibility sa Metro Manila. Kaya kailangang nakaabante ang preparasyon sa labas ng National Capital Region gaya ng Central Luzon na strategical ang lokasyon upang kaagad na makaresponde. Walang obstruction or obstacles as to our work, no? So we have office in Manila in case na mayroong mangyari. Hopefully hindi naman. Mayroon kagad tayo dito. So dito mayroon ng mga Office of the Secretary. Katuparan din umano ito ng countryside development ng pamahalaan. Matatanda ang nauna na ang paglipat ng opisina ng ilang tanggapan ng National Government Agency gaya ng Department of Transportation na ngayon nasa Clark. Binanggit din ni Secretary Mercado na ang Central Luzon ay bahagi ng rehiyon sa bansa na may malakas na economic activities kaya kailangang maiposisyon dito ang mga government offices na siksikan na sa Metro Manila. Yung physical appearance ng ating kabuuan ng syudad dito sa San Fernando at saka doon sa Clark, ay makikita mo ang malaking kaibahan na ngayon, no? It has evolved into something that is a modern city and full of potential, no? Nakikita mo talagang vibrant yung economic activity dito. Paolo G. Santos, CLTV News. Unti-unti na umanong nakababangon mula sa epekto ng pandemya ang karamihan sa mga maliliit na negosyante sa Pampanga. Sa kabila nito, tinatayang nasa mahigit 5,000 micro, small and medium enterprises o MSMEs ang matinding tinamaan kaya pansamantalang nagsara. Patuloy naman ang paggawad ng safety seal sa mga establishment na nakatugon sa protocol na ipinatutupad ng IATF. Si Jenna Lobang Parungaw, may balita. Tila napurnado umano ang tuluyan na sanang pagbangon ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa Pampanga kung hindi lamang sa muling pagsikat ng pandemya dahil sa Omicron variant ng COVID-19. Bago pumasok ang 2022, sumisigla na raw ang bentahan ng mga produkto lalo na ng mga negosyong may physical store. May mga physical store na client ng DTI na kubos ang paninda that time.
sabi ko nga, sana magtuloy-tuloy pa din itong may nangyari na naman Omicron. But then siguro may parang we have to adapt under the new normal situation. Sa report ng mga local government units sa DTI Pampanga, mayroon umanong 5,277 na mga negosyong pansamantalang nagsara at ang iba naman ay hindi pa nagbubukas hanggang sa kasalukuyan. Pinakamatinding tinamaan umano ang tourism industry habang nagiging matatag na ang lagay ng food processing related business. Yung kasing essential natin, yung regarding sa mga, iba essential yung processed food, yun ang medyo nakabangon. Kasi nga essential, allow sila to sell, no? But itong mga medyo nahirapan, yung mga tourism-related na industry natin, itong mga resort. Habang tigil operasyon muna ang ilang establisimento ay binibigyan daw ang mga ito ng kasanayan ng DTI na magagamit kapag sila ay muling nagbukas. Kinuno natin sila ng mga webinars, mga to increase their capability. So mga webinars on how to how to improve more pa yung mga products nila, and then yung yung mga other marketing strategy or platforms na pwede nilang i-adapt so that they can sell their products. Samantala, ginagawad naman ng Department of Trade and Industry ang safety seal sa mga business establishment na mahigpit ang pagsunod sa mga health and safety protocols na itinakda ng IATF. Kabilang sa mga iniisyuhan ng DTI ang supermarkets, groceries, convenience stores, shopping centers, hardwares, logistics service providers, barbershops and salons, at mga repair shops. Ang Department of Tourism naman ang nagbibigay ng selyo sa mga tourism-related establishment. Mayroon ding safety seal na ginagawad ang ibang ahensya ng gobyerno na sumasakop sa ibang industriya at sektor. Voluntaryo ang aplikasyon ng safety seal at kailangang makapasa sa checklist ng mga kwalifikasyon. Sa Pampanga, nasa 125 na ang nabigyan ng selyo ng DTI. Pag pumasa ka doon, so i-issuean ka ng safety seal. So kapag nakita niyo po ang safety seal sa establishment, meaning ang establishment na to na-assess, na-validate, na kinusundan ng minimum safety protocol na binagka ng ating interagency task force o yung Department of Health. So parang safe ka na pumasok sa mall mo sa establishment. Hinihikayat naman ng DTI ang publiko na tulungan ng mga MSMEs na malampasan ang pandemya sa pamamagitan ng pagtangkilik sa kanilang produkto na makikita sa mga stores at trade fairs. Jana Lubang Parungaw, CLTV News. Nananawagan ang Alliance of Concerned Teachers sa mga senador na pagtuunan ng pansin ang pagpasa ng batas para sa tax exemption ng honoraria ng mga volunteer ngayong May 9, 2022 elections. Matatapos na umunong sesyon, ngunit hindi pa ito nabubuksan sa plenaryo. Nagbabalik si Jana Lubang Parungaw. 5 buwan na ang nakalilipas ng aprubahan sa House of Representatives ang House Bill 9652 na naglalayong amyendahan ang National Internal Revenue Code of 1997. Sa pamamagitan ng batas, bibigyan ng exemption sa buwis ang mga election-related honoraria at allowance na tinatanggap ng mga volunteers tuwing halalan na karamihan ay mga guro. Ang House Bill 9652 na inakda ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Teachers Party List ay mayroon ng counterpart sa Senado, ang Senate Bill 193 na ipinasa ni Senator Sherwin Gatchalian. Sinusugan na rin ito ni Senator Nancy Binay at Senator Laila De Lima. Pumayag na rin umano ang Bureau of Internal Revenue sa panukala. Kailangan na lamang umano na mabuksan ito sa plenaryo, pagdebatihan, rebisahin kung kinakailangan at aprubahan na bago pa magtapos ang sesyon. Nalalapit ng eleksyon, matatapos na rin in 4 sessions itong session namin sa Kongreso. Kaya sana maipasa na ito ng Senado. May mga authors na rin kasi sa Senado nitong bill na ito, counterpart. Kaya parang natatagalan kami na hindi pa ito pinag-uusapan.
para maipasa na ito at maisabatas na. Sa ilalim ng Election Service Reform Act, tumatanggap ng 7,000 pesos ang Electoral Board Chairman, 6,000 ang mga member, 5,000 ang supervisor official, at 3,000 ang support staff bukod pa sa 2,000 pisong travel allowance. Ngayon ay may 1,000 additional honoraria, 500 pesos na COVID allowance at 1,000 na travel allowance. Ngunit kung hindi maaaprubahan ng batas, kakaltasan ng honoraria ng 5%. Katumbas ito ng 112.5 million pesos ng kabuuang tax na makukuha sa mga voluntaryo ng eleksyon. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, ang tinatanggap ng mga election volunteers ay halos hindi sapat kung pag-uusapan ng laki ng trabaho at peligro ng election service. May mga teachers na naharas, may mga teachers na dinedemanda, noong mga nakaraan, syempre delayed din yung mga honorarium, at saka may teachers na rin na mga namatay dahil sa pagsiserve nila sa election. Hinihiling din ng grupo na kahit hindi monetary benefits ay dagdagan naman daw sana ang ibinibigay sa gurong manpower ng eleksyon. Sana pa rin madagdagan. Kung di man siya monetary, madagdagan siya, halimbawa yung mga leave credits, madagdagan ng service credits, yung paid leave na magagamit kasi may 5 days ngayon sa batas. Gusto natin gawin siyang doble. Kung sakaling hindi madadagdagan na yung paid benefits, yung monetary benefits. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang first nominee ng Homeowners Party List si Leira Buwan. Pamamahagi ng 5,000 pisong cash assistance sa higit 177,000 na magsasaka sa Central Luzon, sinimulan na ng DA. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang makakasama po natin ngayong gabi ay ang first nominee ng Homeowners Party List na si Leira Buwan. Siya po ay nagsilbi bilang Assistant Secretary ng Department of Human Settlements and Urban Development at founder ng non-profit charitable group na Lingap Balen, isa pong non-government organization sa Porac, Pampanga. Mga karingayon, alamin po natin ang plataforma at kilalanin pa po natin ang Homeowners Party List. Ang ating pong kabalan, wala pong iba kundi si Ma'am Lay. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Lay. Welcome po sa CLTV News. Hello po. Hi, Ma'am Jen. Hello po sa lahat ng viewers, listeners at buong pamilya na nakikinig po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Ate Lay, Kapampangan Buo. At may ayod sa pagmaragul ko Kapampangan ko. Hello po. Our kabalan from Porac, Pampanga. Bago po natin simulan ito pong ating panayam, kumusta po kayo? Kayo po ay currently President and Chairperson of the Homeowners Organization. How are you, ma'am? I'm okay naman po. Siyempre, siguro naman kung ano yung mga pinagdadaanan natin right now through individual and also by families and community, pare-pareho po tayo halos, tinamaan tayo ng eto na mahigit 2 taon na po tayo sa pandemya, ngunit pilit pa rin lumalaban at pilit ding alam mo yung ang problema ay napakatagal na wala pong mag-aakala na hanggang 2 taon ay makakasama natin itong pandemic na ito. So ako po bilang si Ate Lay, hindi naman po kami huminto. Even 2019 na during the lockdown, 2020, ginawa po namin ang makakayanan, though we cannot go down dun sa grassroots to give for the tangible house and lot. Pero ang ginawa po natin,
pinaigti po natin dito sa 2019 and then 2020 yung polisiya ng pag-relax, ng paano makatulong sa developer, paano makakatulong sa mga 6.6 na million na nangangailangan ng pabahay. At tinatamasa na po natin ngayon itong aming nakrap na policy dito doon sa Department of Human Settlements and Urban Development during lockdown. Implementing na po tayo ngayon. Nag-i-implement na tayo ng project para tulungan ang lahat ng LGU na may problema sa pabahay. Ito na nga po, no, Ma'am Lay, nabanggit nyo na ho yung inyong trabaho. Kayo po ay public servant na at nagtatrabaho na, no, para po sa ating mga kababayan. Bakit po naisipan pa po ninyong humabol bilang party list, no, representative, no, ng homeowners po? Alam mo, Ma'am Jen, 2010 kasi nung bumalik ako sa Pilipinas from my mission in Africa, yung mga AIDS victim na mga bata, from long years I was there in Africa, in and out. Nung bumalik ako ng Pilipinas, sabi ko, Pilipinas naman ang pagtuunan ko ng pansin. So umikot ako sa aking munisipyo sa Porac. So nakita ko yung dami palang kailangan sa Porac. And then eventually nung tinatag ko yung Lingap Balen, yung tao uhaw sa tulong. So in my own capacity, nakakatulong ako. Inuna ko yung mga senior citizen, tapos yung mga bata, and then the single parent, and then the PWD. Hanggang lumawak ako. And then on the 2016, nakasama ko nga si Presidente Rodrigo Roa Duterte at he appointed me as the Assistant Secretary nitong HADC, and noong 2019 naging Department of Human Settlements and Urban Development kami. So kami ang pinakabago at pinakabatang departamento sa Pilipinas. So sa larangan ng gobyerno. Serving our fellow men, no, yung mga pamilya, no, marami pong concern ang pabahay. Nakita ko kasi sa pagsaservisyo ko, handling the region, no, the regional operations po ako po yung leading. Pinuntahan ko lahat ang mga Region 1 hanggang Region 17, no, that is including BARM sa Mindoro, sa Mindanao. Ngayong panahon na to, 27,000 homeowners association ang nakaregistered. Ang marami pang hindi nakaregistered. Kumusta na kaya sila? So every day meron kaming natatanggap na problema from the homeowners association. Ano tong mga to? Dispute between the homeowners association itself. Yung bang mga subdivision na nag-aaway ang lahat ng mga miyembro at mga principal officers. No, maraming ganyan na subdivision. Yung dispute between the homeowners associations and LGU. No? Yung iba-iba sinasabi ni LGU, hindi na dapat bigyan ng ayuda, hindi na dapat bigyan yan dahil subdivision na sila. Merong pera yan, etc. So hindi sila naka-count, no, as a marginalized. Ang dispute between the homeowners association and the developer. Yung gumawa ng subdivision na nandoon na yung homeowners association, nagkakaroon ng hidwaan ngayon yung gumawa ng subdivision at yung mga naging miyembro na nandoon na, umukupa na ng subdivision. Meron pong napakalaking problema at dispute ng mga ito. Ngunit, sinasabi ko, 27,000 homeowners association na listed, registered, no? Bakit ito ay hindi bigyan ng pagkakataon para mawala ang hidwaan ng mga legit developers
developers itself are not only developing subdivision tapos iiwanan nila. Hindi po ganon. Ang developers po right now on board sa Department of Human Settlements and Urban Development, first time na marinig ng mga ng homeowner at saka ng developer na both side pinapakinggan namin. So gusto namin itong i-address. But it is not easy for a one department yakapin lahat itong problema. You know, Ma'am Jen, kapag kasi ang administrasyon tapos na, yung susunod na administrasyon, hindi natin alam kung anong mangyayari sa mga national government agencies natin dahil iba na naman ang mamumuno. Okay. Ang Ma'am Lay, having a party list, no, homeowners party list po sa Kongreso, ano po ang magagawa natin, ano? To address ito nga pong some of the issues, no? I'm sure kayo ho ay matagal na nanindihan at alam ho ninyo yung mga existing problems, ano? Opo. Ano po ang kahalagahan ng pagkakaroon ng homeowners party list? Bago ko sagutin yan, ma'am, gusto ko lang ulit i-reiterate yung tanong nyo kanina. The reason why iniwan ko yung as assistant secretary, automatic resign ako dahil nag-rendered ako ng resignation. At the same time, nung nag-file ako ng candidacy, automatic po na wala na po ako sa departamento. Ngunit dahil iniwan ko to dahil I want more. Gusto ko po ng mas malaki pa. At gusto kong i-address itong problema ng Homeowners Association. And to your questions right now, ano ang magagawa ko? Ito po siguro ang kauna-unahang party list na i-represent ang Homeowners Association. No? At kapag nagkaroon tayo ng pagkakataon, 8 million po individual, 8 million families ang nakalista sa amin sa departamento. Kung tayo ay mabigyan ng pagkakataon, unang-una po nating gagawin dyan ay yung problema ng paghahalal, eleksyon ng Homeowners Association. Kasi po, marami pong nag-aaway na ang sinasabi sa amin na yung presidente ng isang Homeowners Association ay ayaw nang bumaba. No? At ang sinasabi nila, ang pondo ng isang Homeowners Association ay nawawala or ginagamit na kung saan-saan. So this is the time right now that we need, no, to address itong mga problema na kung saan ang kailangan lang po natin ay batas. Kami po ay magkakaroon ng partnership, no? Ito po ang kauna-unahan na party list na may kapartner ang Departamento National, ang national government agencies at ang homeowner party list ay magpa-partner. Hindi ko po sinasabi na ikakampanya ako, pero nakita namin na kapag ang Department of Human Settlements and Urban Development, ang kanilang mandate ay gumawa ng polisiya, no, at mga ruling, no, regulatory. Yes. Nakita namin bakit hindi natin iakyat etong mga polisiya at ang mga regulation natin doon sa ating Congress, which is the legislative. Para nang sa ganon, pag nabatas natin, kahit sinong presidente, kahit sinong sekretary umupo, yung ease of doing business na hindi pahihirapan ang mga kukuha ng pabahay, hindi pahihirapan ang mga permit ng developer, hindi pahihirapan ang mga taong na-settled na ang problema every month payment. Yun ang babatasan natin, which is a long-term livelihood program to all association. Ang tanong, paano natin masasabi na ang homeowner ay magpapabahay? Ma'am,
Ang Alright. approach, Ma'am Ray, I'm sorry to cut you. okay. You only have a limited time po, ano? Before I let you go, mabilis na mensahe po sa ating mga karehiyon na nakatutok po sa ating programa ngayon. Bigyan niyo po ako ng pagkakataon sa aking mahal na kapwa ko Pilipino. Bago po tulungan ang mga pamilya sa kanilang trabaho, sa kanilang edukasyon, sa kanilang mga medical attention, ito po si Ate Lay, ang ating prioridad. Uunahin dapat ang pagbibigay ng matiwasay ng pabahay sa bawat pamilya. Ito po dapat ang inuuna natin bago natin sila tulungan sa pangkabuhayan, sa medical, at sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ito po ang aking stand. I will stand and give priority to the community approach pabahay. Hindi po ako magbibigay ng isang bahay. Ang aking approach is a community, self-sustained community. Bibigyan ko po ng pagkakataong magkaroon ng pabahay through sectoral. Ang mga TODA Homeowners Association ay tutulungan ko na magkaroon ng kanilang bahay ng isang komunidad. Media man. Salamat po, Ma'am Ray. Siguro we will invite you again sa ating po mga programa. Pasensya na po kayo, ngunit limitado po ang ating oras. Anyway, mga karehiyon, yan po ang ating first nominee ng Homeowners Party List na si Ma'am Lyra Buwan. Ma'am Jen, thank you so much. God bless. Salamat po, Ma'am. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Sinimulan na ng Department of Agriculture Central Luzon ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa higit 177,000 na magsasaka sa rehiyon. Bahagi ang nasabing cash assistance ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance. May detalye ng balita niyan si Marion Lozano. Nagsimula ng mamahagi ng tulong pinansyal ang Department of Agriculture Central Luzon sa mga piling magsasaka sa rehiyon. Tatanggap ng 5,000 piso mga magsasakang mayroon lamang 2 hektarya ng lupa pababa at nakarehistro sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o RSBSA. Gamit ng kanilang Interventions Monitoring Card, ay direktang makukuha ng mga magsasaka ang tulong pinansyal sa mga partner remittance center ng DA. Nauna nang nakatanggap ng tulong pinansyal ang mga magsasaka mula sa mga lalawigan ng Pampanga, Tarlac, Zambales, Bataan at Nueva Ecija. Sa ilalim umano ng programang ito ay tinatayang nasa 177,000 na magsasaka sa Central Luzon ang makatatanggap ng 5,000 na maaaring magamit sa mga gastusin sa pagsasaka. Ito ay nakapailalim sa programang Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance o RCEF-RFFA. Isa ang mga magsasakang si Mang Victorino Manlapig mula sa Bulacan sa mga eligible na makatanggap ng 5,000 na ayuda. Anya ay baka sa Pebrero pa umano nila matatanggap ang tulong pinansyal na ito. Sa amin po sir, malaking bagay na rin po yun. Total, sa pagsimula po namin sa wet season na pagsasaka, malaking bagay din po yun. Makakabili na kami ng seeds, krudo, at saka other pong pangailangan. At least, makakatulong po ng malaking bagay po sa farmer. Katulad po namin na, siyempre, ang binhi po kayo, napakamahal. Di po ba? Krudo, napakamahal din po. Kaya malaking bagay po yung 5,000. Yun po yung nakikita po namin na napakaganda na ibibigay po ng gobyerno. Kwento ni Manlapig, umaabot umano sa 1,500 pesos ang isang sako ng binhi na magagamit sa isang hektarya. Sa ngayon, ay nasa 17 pesos hanggang 18 pesos kada kilo lamang umano ang bentahan ng inaanin nilang palay. Medyo mababa umano ito, ngunit nakababawi naman umano sila kahit papano. Ngunit pag hindi umano kagad nabenta ang palay, ay nakakahalaga na lamang ito ng 14 pesos hanggang 15 pesos kada kilo. Kaya hiling ni Manlapig na sana raw ay magtuloy-tuloy yung suporta ng gobyerno para sa kanilang mga magsasaka. Samantala, inanunsyo ng DE na malapit nang ipatupad ang Fuel for Farmers and Fisherfolk Program sa ilalim ng RA 11639. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, 500 million pesos ang budget na nakalaan sa nasabing programa na pakikinabangan ng mga magsasaka at mga ngisda ng Pinoy sa buong bansa. Inaasahan din umano na maging ang mga producer at consumer ay makikinabang din dito dahil bababa umano ang presyo ng mga farm at fishery products bunsod ng ipamamahaging fuel subsidy. Marion Lozano, CLTV News.
sa pagbabalik ng CLTV News. Sa bayanihan ng SAF 44, ginunita sa iba't ibang lalawigan sa Central Luzon. Subalit Campus, malapit nang magbukas para sa mga estudyante. Natiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ginunita sa iba't ibang lalawigan sa Central Luzon ang sakripisyo ng 44 na miyembro ng PNP Special Action Force o SAF 44 na nasawi sa enkwentro noong January 25, 2015 sa Mamasapan, Maguindanao. Ang kabayanihan daw ng SAF 44 ay nagsisilbing gabay ng kapulisan para higit na maging matapat sa tungkulin. Ito po ang report. Pitong taon na nakalilipas nang mangyaring malagim na pagkakasawi ng 44 na miyembro ng PNP Special Action Force o mas kilala bilang SAF 44 sa Mamasapano, Maguindanao. Ito ay matapos makaengkwentro ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Dahil dito, idineklarang National Day of Remembrance para sa SAF 44 ang petsang January 25. Bilang paggunita sa nasabing okasyon, nagsagawa ang Police Regional Office 3 at maging ang mga Provincial Police Office sa gitnang Luzon ng seremonya upang alalahanin ang kabayanihan ng 44 fallen heroes. Binigyang pagkilala din sa mga isinagawang programa ang mga kapulisan na namatay habang nasa operasyon at mga pulis na pumanaw matapos tamaan ng COVID-19. Isang wreath-laying ceremony ang sinagawa sa PRO3 Monument sa Campo Olivas, City of San Fernando, Pampanga. Sa talumpati ni PRO3 Regional Director Matthew Bakay, sinabi nito na ang kabayanihan ng SAF 44 ay patuloy na magsisilbing ilaw at gabay sa kapulisan para makakamtan ng kapayapaan at kaayusan sa buong bansa. Pinangunahan naman ni Police Colonel Jess B. Mendez, ang Acting Provincial Director ng NEPPO, ang paggunita sa SAF 44 ng Nueva Ecija Police Provincial Office. Nagsagawa sa nasabing programa ng wreath-laying, candle lighting, 21 gun salute, at pagpapakawala ng mga puting lobo bilang pagkilala sa SAF 44 at local police heroes. Binigyan naman ng Certificate of Recognition ang mga pumanaw na pulis ng Nueva Ecija na tinanggap naman ang kanilang mga asawa. Sa mensahe naman ni Police Colonel Mendez, sinabi nito na nasa extraordinary time muli ang mga kapulisan dahil maliban sa banta ng COVID-19 at kriminalidad, ay papalapit na rin ang local at national elections. Samantala, nagsagawa din ng isang wreath-laying ceremony sa Tarlac Police Provincial Office Parade Ground Camp bilang pagpupugay sa SAF 44 at sa namayapang pulis nito na si Police Lieutenant Jose D. Salvador na nasawi dahil sa COVID-19. Pinangunahan ng programa ni Acting Provincial Director Police Colonel Erwin O. Sanque. Idinaos din ng Zambales Police Provincial Office ang wreath-laying ceremony sa Camp Captain Conrad Diap Iba na pinangunahan ni Police Provincial Director Police Colonel Vitz A. Macariola, kasama ang pamilya at mahal sa buhay ng 2 pulis Zambales na sina Police Lieutenant Randy F. Ramitare at Police Senior Master Sergeant Dogny May de la Cruz na parehong namatay dahil sa COVID-19. Sa Bataan, pinangunahan ni Acting Provincial Director Police Colonel Romel A. Velasco ang wreath-laying ceremony para sa SAF 44. Sa kanyang mensahe, ay sinabi ni Velasco na hindi nila hahayaang mangyaring muli ang sinapit ng SAF 44. Ang malagim na pangyayari isang aral umano na hindi dapat malimutan. Sana ay magsilbing inspirasyon umano ang alaala ng SAF 44 upang mas mapagtibay na kapulisan ng pananalig sa Diyos at gawin ang sinumpaang tungkulin. Sa Bulacan naman, ay pinangunahan ni Acting Provincial Director Police Colonel Romel Javier Ochabe ang paggunita ng Bulacan PPO sa katapangan at kabayanihan ng SAF 44. Nagsagawa rin ng Aurora Police Provincial Office ng wreath-laying ceremony na pinangunahan ni Provincial Director Police Colonel Julio S. Lizardo. Ayon sa Aurora PPO, pinapahalagaan nila ang sakripisyo at katapangan ng SAF 44 na pinaglaban ng bansa hanggang sa kanilang huling hininga. Marion Lozano, CLTV News. Magandang balita po para sa ating mga kababayan sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Nalalapit ng matapos ang pagtatayo ng gusaling paaralan sa Don Honorio Ventura State University Apalit Campus.
Oras na magbukas, kabilang po sa mga kurso na i-aalok ay engineering, architecture, business management at iba pa. Ito po ang report. Isang milestone na may tuturing para sa ika-4 na distrito ng Pampanga ang pagtatayo ng satellite campus ng Don Honorio Ventura State University o DOVSU. Ngayong Lunes, binisita ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang DOVSU Apalit Campus at ikinatuwa nito ang kanyang nakita dahil malapit nang matapos ang gusali. Matatandang noong 2019, nagkaroon ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng DOVSU, local government ng Apalit at Candaba at ang provincial government ng Pampanga para sa pagtatag ng satellite campuses sa mga naturang munisipalidad. Ang lugar para sa Apalit Campus ay dinonate ni Mayor Oscar Junte Tangco Jr. at ng kanyang may bahay habang naglaan naman ng 4 na milyong piso ang LGU para sa personal at operational expenses. 25 million pesos naman ang inilaan ng provincial government para sa konstruksyon ng campus building. Oras na magbukas, kabilang sa mga kursong iaalok sa DOVSU Apalit ay engineering, architecture, real estate management, logistics management at business administration. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esgana, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po dito po sa may vicinity ng Tayasan, Negros Oriental. Samantala, nagbalik na po ang hanging amihan at ito po ngayon ay nakakaapekto dito sa Northern at Central Luzon. Kaya po ang Visayas, Zamboanga Peninsula, Bicol Region, Mimaropa at Quezon, diyan po maulap ang papawiri na may inaasahan pong kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ito ng LTA at mga zero line. Ang Cagayan po, ang Isabela at Aurora, maulap din po na may mga light rains, dulot naman po ito ng hanging amihan. Samantala pong natitira ng bahagi ng Mindanao, ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin, mayroon lamang po inaasahan mga isolated rain showers, ito naman po ay dulot ng localized thunderstorm. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron din po tayong inaasahang mga isolated light rains, dulot po ito ng hanging amihan. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Tax exemption sa election honoraria, panawagan ng alyansa ng mga guro. Ilang parokyano ng Angeles Electric Company umaalay sa mataas na singil sa kuryente. Ibang power producer, posible raw tignan ng konseho. Vaccine rollout sa Pampanga naapektuhan matapos magpositibo sa COVID-19 ang ilang vaccinators ng Provincial Health Office. At pamamahagi ng 5,000 peso cash assistance sa higit 177,000 na magsasaka sa Central Luzon,